Anong trip mo? Bilang na ang araw natin. We only have 46 days left! Guys, work from home na lahat. Pwede ba? Pwede bang sabihin mo dyan sa boss mo, Ma'am, sir, bahay na lang po ako. Gagalingan ko po mag-work. Basta ang malaga, may sweldo pa rin po ako. Hirap First time natin ito maranasan Dati COVID lang. Ngayon, gas, anong tawag doon? Gas shortage. Anyway, it's a happy Wednesday kabisyo. Yes, Zamba. Ako pa rin to. Ang naniniwala na lahat kayo tatakbo. Ang babaeng takbo ng takbo. Wow. Sa isip mo. Your daldalerang atleta, DJ Maratoni. Para sa programa Love Trip. Kahit wala akong sasakyan, parang nararamdaman ko na grabe ang taas na ng gasolina ngayon. Magkano na po umaabot? Check lang natin, price check. So, nung isang araw, 91 pesos para sa gasoline mismo. Pero ngayon, 128 na bill. Magkano na lang iuwi sa pamilya? 50? Ano na mabibili nun? Parang, pahinga na tayo. Pero ikaw, kagaya mo, na hanggang ngayon, bukod sa gasolina, grabe rin naman talaga gumastos sa skincare. Ay! Taray, alam mo, may nakausap ako isang DJ dito sa MBC. Sa kabilang stasyon siya, hindi ko nababanggit Nakita ko yung glow ng mukha niya kanina. Sabi ko, uy, bakit ganyan yung... Feeling ko pwede ko naman siya banggitin. Sige, Rico Panyero. Rico Panyero, sabi ko, bakit ganyan yung mukha mo? Grabe ang glowing. Tapos sabi niya, ay wala, nag-retinol lang ako Sabi ko, grabe kahit pala wala masyadong budget, basta alam ko ano yung mga ginagamit. Talagang lakas makamukhang artista. So, tinanong ko siya kung paano niya ginagamit yung retinol at na-curious talaga ako, kung ano ba tong sinasabi niyang retinol na hanggang ngayon, syempre, marami pa rin sa atin ang 10-in-1 skincare. Nakakala mo naman talaga lahat may effect, B. Pero minsan talaga, alam mo sa panahon ngayon, lalo na panahon ng krisis kailangan alam mo kung saan mo nilalagay ang pera mo. Alam mo na hindi mo dapat ito inuhulog sa kanya na hindi man lang magawang pahalagahan ka. Kaya maya-maya, pag-usapan natin yan. Speaking of skincare and retinol, syempre hindi pwedeng pangit ka ngayong may krisis Kailangan ma-maintain mo pa rin yung figure mo and your beautiful face. Kaya naman tingnan mo yung katabi mo. Tingnan mo kung mukhang Hagardo Versosa na ba yan. O kung kaya naman na kahit papaano gawa ng paraan. Alam mo, it's never too late. Kaya titigan mo yung katabi mo. Sabihin mo, huy, huwag ka na muna masyadong mabad trip. Hindi natin kailangan ngayon yan. Kailangan good vibes. Keep smiling. Dahil wala na tayong ibang pwedeng panghawakan sa panahon ngayon. Kailangan lang i-mindset natin siya. I-mindset mo sa sarili mo na, oh my gosh, it's a time of the crisis but I don't have to be ugly. Kaya mamaya balikan natin yan, Speaking of retinol, pag-usapan natin yan. Trip na trip mag-skincare. Pero mamaya ako po yung magbabalik. Mag-relax ka muna dyan. Samahan mo ako, pakilakasan ng volume ng radyo. Huwag ka lumipat. Sayang ang kuryente namin kung lilipat kasi sabi ko sa'yo. Kaya mag-relax ka lang muna dyan, tumambay ka sa kung saan mang gasolina yan habang nakikinig. Siyempre, ng Feel Good Music ngayong Feel Good Wednesday. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Kanya itong next song. Teka, basahin ko. Ayan na, si Habana Bababa. Here's another song by Camila Cabello entitled Havana. Metro's #1 Love Radio. Basic!